guys! Welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin yung the Saem Cover Perfection Tip Concealer. So matagal na itong na-release, and syempre dito sa channel natin, late tayo nagre-review. So gusto ko lang siyang i-share sa inyo yung experience ko within the day. So by the way, nagko-commute ako everyday, papasok ng office, MRT, umaga at pauwi, tapos may jeep, alam mo yun, yung mga ganong struggles ng normal na tao. Matetest natin yan. Currently, ito na yung after talaga nangyari lahat-lahat. Hinuli ko yung introduction. Papakita ko na sa inyo yung siguro yung packaging, also pagka-apply ko ng makeup. So, yun lang guys. Ako nga pala, bago ako maglagay nito, ang nilagay ko sa face ko, pinrep ko lang. Itong pants, tapos may moisturizer ako. Yung moisturizer ko kasi parang, nilagay ko lang dito sa lalagyan na to, pero Madecaderma, tapos may ibang moisturizer na tira dun sa huli kong moisturizer. Kinumbine ko lang yun. And then yun. And then, after nun, nag-primer ako gamit itong primer ng Focallure. So, okay naman to sa akin, Focallure. Yung mga ginagamit ko before I apply this product, yun yung mga daily na ginagamit ko talaga na okay naman sa akin. Tapos, pinang-set ko dito is yung Pond's Magic BB Powder. Yun lang. So, keep on watching, guys.
Ayun, so time check muna tayo. 8:45 na ng gabi. Ayan. Final thoughts ko lang for this product, yung the Saem Perfect Tip Concealer. So, the word itself, or yung pinaka-tagline niya is Tip Concealer siya. Cover Perfect, ano ba, Lorraine? Cover Perfection Tip Concealer. Ito yung tinatest natin product, and ganyan lang siya kaliit. Around, sa Shopee ko siya binili. Price range ng mga sellers na nagbebenta doon is around 200 to 250 siya. So, ito kasi, parang Korean product yata to. Yeah, Korean siya. Tapos, maraming medyo sikat siya sa Korea. And marami ring nagmamahal ng brand nila dito sa Philippines. Tinry ko siya bilhin sa Shopee. Pero hindi ko to binili mismo doon sa shop nila. Doon ako sa ibang seller. Pop ko na lang siguro dito yung screenshot ko saan ko binili, kung anong shop, and shop name, and kung ano yung exact price nung binili ko siya. Mali yung shade na nabili ko. Siguro, nakita ko lang doon sa shop, tas mura yung price. Legit yung shop. Hindi ko na pinalampas. Kaso yung shade na kinuha ko is masyadong maputi sa akin. Actually, number 1 yung shade. Feeling maputi. Hindi ko talaga alam kung hindi ko na maalala kung bakit ko binili yung ganito kaputing shade. Anyway, sabi ko muna yung final thoughts ko. For availability, marami tong outlet sa mga malls natin. Meron dyan sa Glorieta, mga SM. Basta madami. Madami naman. Pero hindi sobrang dami. Di tulad ng mga local brands natin na drugstore brands. And then, pwede rin sa site. Meron ding online. Lalo na sa online. Yan, marami kayong mabibilan. Meron din re-resell nito sa ibang sellers, sa Shopee, and sa Lazada. Check nyo na lang siguro sila doon. I'm not sure kung meron silang, alam ko wala pa silang account talaga na Saem mismo, under Shopee account. Under Shopee na app, and Lazada, parang wala pa. And then, buildability, nagbe-build up naman siya, pero hindi super nako-cover up. More on hanggang medium lang talaga yung coverage niya. And then, blendability, okay naman, mabilis naman siyang na-blend, either sponge or yung brush, yung paddle brush na gamit ko. Pero ako, mas maganda kasi yung pagkaka-apply ng sponge. Mas clear, mas mukhang airbrush effect. Tapos, longevity hanggang ngayon naman medyo na-cover up naman. I mean yung coverage medyo nagtagal. Pero medyo nagpapanda eyes ako dito. Kita niyo naman, no? So, siguro nagpipeek through na yung aking original dark circles na tinakpan gamit yung tinest natin concealer. And then, matte finish ba siya? Oo. Ano siya, parang habang ina-apply mo, may parang nagta-tighten dahil natutuyo siya agad. Parang ganun. Ganun yung feeling. Oil control, wala masyadong oil control. Although, hindi ko siya makikita dito kasi yung ingredients, I think, is nandun sa pinaka-seal nito. By the way, sa packaging, nga pala, oil control. Dapat nagbablot ako ngayon. So, meron ako dito clear oil control film. Let's try to blot. Yung packaging niya, maganda kasi yung pinaka-seal lang meron. Also, hindi na siya nag-box, kaya nakatipid siya sa packaging, and naka-help pa siya sa earth. Price point, mura siya. Siguro yung estimate ko lang yung price nito, ang price nito sa mall, anong price ito? Ayun, meron sa Beauty Manila pala. Ang tagal? 220 sa Dara Beauty Market, sa Lazada 225. Sobrang konti niya, kaya siya mura. 6.5 grams to. Sobrang liit. Ito yung kamay ko. Tapos manipis pa. Anyway, pore blurring ba siya? Yung effect ba nung coverage niya nagbo-blur ba? I think hindi masyado. Kasi nga, yung coverage niya is up until medium lang. Hindi siya full coverage. Hindi ganun, parang nakailang lagay ako kanina, diba? Dots. Tapos second layer. Tinry ko i-build up pero hindi talaga ako nasatisfy. Pero pinipigilan ko lang talagang parang lagyan ng ibang concealer. Kasi hindi talaga niya masyado natakpan yung dark circles ko. Yan yung talagang number 1 na tinatakpan ko. Kasi mukha talaga akong parang naghihingalong tao kapag walang concealer dito. Tsaka lipstick, ganun. Quick drying ba siya nung in-apply mo? Medyo lang. Hindi yung super bilis na nagsiset agad. Binibigyan ka pa ng time para i-blend pa. Tapos, yung scent niya, let me just double check. May konting scent. Meron nilagay, definitely. Hindi siya yung parang akala mo merong pahapyaw lang. Meron talaga siyang fragrance. Texture niya, smooth naman para sa akin. Tapos, shade range, ipapop ko ngayon sa screen ko ilan yung shade na available. And for transfer proof, guys, sa dami nung screenshot na binigay ko. Ay, hindi pala screenshot. Yung kaninang nag-blot ako ng tanghaling or hapon ba, hindi ko na natiis kasi salamin ko dumudulas na dito sa ilong ko. So, kailangan ko na talagang
Ang daming transfer dun sa tissue, diba? Nakita nyo kanina. Ayun. So, yun yung pinaka straight to the point ko. Hindi ko napapahabain yung video. In short, oil control, oh. Halos puno. Partida, nagpahinga na ako niyan dito sa bahay, ha. All in all, para sa akin, hindi siya ganun super ganda. Hindi ko alam kung ano yun. Kasi kaya ako bumili ng concealer ng Saem na ano, parang ito ata yung kino-compare dun sa L'Oreal Infallible na concealer. Kasi parang ang layo naman ng agwat. Ang ganda ng coverage kasi ng L'Oreal Infallible na concealer na bago nila. Tapos ito, dun ako sa L'Oreal. So yun lang. Pero may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts. Dun lang sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!